na yan. Ma dia kina ki koi na du ni chu ki koi tilero. Ka tu ya virus lanu. Hey, multiku. What a pity. Oi, siang seri ko, suang ka sa litok sa. Oh, na lang kasi. Zanula. Apan tuya control sa kanila. Abir sa ito wala ba madain? Ay! Abir sa ito wala ba tiyak na